nga guys, andito na tayo sa Palarong. So nga guys, kasama natin ngayon ang nandito tayo sa isa sa mga expensive. Please welcome our Misibis Bay 2021! Nabusog ba kayo? Guys, we're back here sa aming room. Ayan, muna tayo siesta for the meantime. Habang hinihintay natin yung tawag for our lunch. Yes, so tama na tayo maglibot-libot sa mga amenities here sa Misibis Bay Resort. Ay nakita natin kung gaano kaganda talaga yung mga rooms, gaano kaganda yung location, yung view, yung dagat, yung swimming pool, and of course yung mga iba pa like restaurants, gym, and anything. At talaga namang sulit na sulit yung halagang ibabayad nyo para sa staycation, para sa isang masayang bakasyon here sa Misibis Bay Resort. Kaya ano pang hinihintay nyo na experience na namin? It's time para ma-experience nyo rin ang ganda at ang sarap ng comfort dito sa Misibis Bay Resort, only here at Cagaray Island, Bakakay, Albay. Ay! Walang kanta. So ayan guys, nandito tayo ngayon ulit sa Spice Market, ang restaurant here sa Misibis Bay Resort, kung saan syempre it's 12 noon and it's time for eating! Yes! Pero abangan nyo dahil meron ditong content si Cepria ang mukbang. Syempre, hindi sabay kami no? Hindi lang siya pwede yung siya lang. Yes! Ang lamig! Yan, change outfit tayo ng mga pambahay na. Sorry. Hi, madam! Ang may-ari ng lahat ng properties na pinupuntahan namin. Thank you so much, Mami! Yes, thank you very much, Mami! Sa pag-ano sa amin, pagmamahal, for the love and support sa mga Bicolano vlog. Enjoy na kayo. Nakakapagod na sobrang enjoy kasi talagang iba yung mga rooms dito, talagang worth the, ano naman talaga, the price. Yes. Gutom na ba ang lahat? Hindi pa masyado. Ayan, so abangan natin ang mukbang. Mukbang Ikakat yun. Kakat. Ang mukbang nila Cepria sa kanyang channel. Yes. Ladies and Tuminimins, please welcome our Misibis Bay 2021 contestant number 4! Of course, Irpin, and syempre ang kanyang flower. Congratulations for our Misibis Bay 2021. Special live right here at Misibis Bay. Palakpakan po natin. Uy, palakpakan nyo naman! Palakpakan naman po dyan. Transgender. Of course, ang ating Misibis Bay 2021. Uy, namatay. Ano yun?
Group 1, are you guys ready? Group 1, are you guys ready? Kami ang number 1! Kami ang number 1! Number 1! Ready, okay, go! Mag-tumbling ka na lang para pa. Parang may nawawara. Last one, last. Kaya yan! Last na. Talaga. Okay. Next group. Go. First try, yun na yun. May nabalian na bakla. Nakita na akong panalo ha. Isa. Gol! Race pala, race. Mamatay sa Tas na. Hindi ko talaga kaya. Wala na. Wow! Isa pa, JC! Isa pa! Ay, sabay! Ready! Hindi, wala ka! Yung ano, yan, dyan. Yun na yan. balik ka dun, John. Batay. Oh, nakalakpan! Ah! Isang palang naman eh, isang papa lang naman. Pwede pa! May tinan mo dyan pag lumapas mo ka na. Baka na karamihan! Ready? Okay, go! Bro, papasukin mo lahat! Papasukin mo lahat! Bro! Ayun, bahala kayo! Go! Nagpalit! Walang ganun. Wow! Yan! Ah, taga! Diyan ka lang. Jo, madali! Diyan ka lang dito kay Ejay. Bakit pumasok ka dito? Hindi lang ako, guys! Wala! Gumanon siya eh. Sige lang, sige lang. Sige! Go! Pag dalawa na kayo. Napaka-competitive pala ng mga to. Ano
Ano? Jomar! Muna! Oh, Jomar! Ina mo! Number one. Kokomare, piya punyeta. Okay, ready? Start! Manalo na kami lahat. Wala na mga tag-sound. Ay, wala nang sound. Diyan na lang. Oh, isla. Gumalaw ako! Ako yung for blood pala babasa. Okay na ako din. Okay na. Okay, ready? Okay. Go! Ay, ang galing! Ay, iba! Ay! Ang galing! Ang galing! Okay, ready, go! Natuhod. Hindi ganyan, parang ganyan. Yan. Yeah, last na. Tuhod, ang tuhod yung naman. Okay lang. Ay, nakakatapos yung seat. Ang galing. Wow, ang galing. Cheerleader yun eh. Wow, ang galing pa. Okay. Okay, ready. Ayun, dito na si Rizjo. Talon. Yan. May tattoo pa lang ba? Ay, grabe! Wow, taas. Okay. Hold. Ready, go! Game! Wow! Go! Go! Masalala yung buhay. Oh my God! Game! Sampon! Sa'yo na kami ano. Tayo kayo. Maglalaban yung baka. Baka. Papalitan na lang, pero ito na yun. Okay. Pili kayo, wag lang yung tinalunan nyo kanina. Ikaw na, JC. Okay, last. Go! Wow! May artista. Okay lang yun ha. Hindi yan kaya na yun. Gagawa! Ay, Grabe siya! Sige, yan! everything's gonna be Babali mo yung puso mo. Sir! Baba na lang sir. Sige lang. Bala ka, you're so ano. Kalikod. Okay, ready? Baba pa po yung ulo. Ay, yung ulo. Baka
Okay. Harap na lang siya. Nag-enjoy ba kayo? Guys, talagang nakakapagod pero napakasaya ng araw na ito na puno ng tawanan, kainan at laro. Kaya naman abangan nyo ulit ang panibagong araw natin bukas. Oh my God!